narito tayo. Narito kami sa quarantine area namin sa Panglao, Bohol. Sa may ito, Blue Water sa Panglao, Bohol guys. Ito ang lugar ng aming dito kami ngayon naka-quarantine. Merienda time. Ayan guys, ang tagal ko na hindi nakakain rito. Siguro mga nasa 2 taon hindi ako nakakain ng banana Q. Ayan, parisa ng kape guys. Ayan ang kape ko. Kaya kain tayo. Sarap. Mukhang kulang ah. Kulangan ako dito guys. Kulang pa. Itong kasama ko nga rin doon, no? Kulang daw sa kanya. Masarap guys. Masarap. Kape tayo guys. Marami kami dito guys. Ang kasabay ko nang dumating guys galing Manila 127 kami. Tapos may dati dito pa na hindi pa tapos yung quarantine nila na araw, kaya parang ano kami lahat mga nasa 240 yata kami rito, mga OFW, kanya-kanyang lugar, kanya-kanyang, may Taiwan, may Singapore, may Saudi, may Hong Kong, ganyan guys. Ako sa Hong Kong guys. Kaya maraming tao dito, kaya lang bawal lumakad sa labas, bawal mamasyal sa labas, bawal, basta lahat bawal. Ayaw nila yung nakaupo ka sa labas. Kasi para rin magulo kasi kung silabasan kami. Kaya ayaw nila nang makalabas kami. Kaya kung may kakainin ka, tatawag ka lang sa number nila at lulutuan ka na ng order mo. Ayan, ito ang pinapaluto ko. Kaya order 20 pesos. Tag 10 piraso. Tag 10 pesos kada usa guys. 20 pesos. Itong isang stick. Free deliver. Sinong taga Bulan, punta kayo dito. Malapit lang ito naman dun sa amin guys. Kasi ako, bandang Lubok lang ako guys. Kaya 30 minutes lang ang sa aming bahay from galing sa bahay namin to hanggang dito. Wala namang mga kayo guys, wala namang mga turista. So ang nakapasok rito is mga OFW. Pinag-quarantinan. Kaya ito. Yung sa kabilang rin guys, may ibang rin doon, hotel, malaki rin. Dito rin sa malaki rin hotel nito, malaki rin. Kaya lang doon rin sa kabila, malaki rin. Marami rin tao doon. Mahigit rin yata 300. Kasi halo-halo rin doon. Araw-araw kasi may dumating guys Kaya ganon. Okay lang. Mag-test tayo guys. Ganon. Para
guys. Itong kasama ko. TSTS kung may time. Tapos, binibigyan kami ng ano guys, vitamins. Yan. Vitamin C. Binigay sa amin. Panglaban. Panglaban guys. Ano? Huwag mo sabihin. Panglaban yan. Kaya, yun. Yung kasama ko rin. Yun, doon sa kabila siya nakaupo. Ayan, oh, kumakain din ng banana cue niya. Ayan, ito ang aming room guys. Ito ang aming room. Ito ang aming room guys. Ayan. Ayan. Ito. Ayan. Tapos dito, punta ka sa CR. CR. Dito. Shower room. Dito. Ayan guys. Shower room. Ayan. Tapos dito ang CR guys. Babo. Nagkakalat ang aming gamit guys. Nagkakalat guys. Ito ang aming labas. Ayan. Ang labas ng facilities namin. Ayan. Hanggang dito lang kami sa may bukana guys. Ang aming sliding room. Hindi kami pwedeng lumakad sa labas. Kaya dito lang kami sa aming sliding room guys. Ayan. Napagalitan kami kung lumakad sa labas. Kaya dito lang kami sa aming sliding room. Hanggang dyan lang. Ayan. Kaya susunod tayo guys sa protocol. Walang masama. Walang masama sumunod sa protocol para sa kaayusan sa lahat. Ganon. Ganon. Ganon guys. Para sa kaayusan sa lahat sumunod sa protocol. Thank you. Thanks for watching. Hope you enjoy my videos. At saka to subscribe, click the button below. At smash for notification para updated kayo sa mga videong pinupost ko. Okay, thanks.